Hello guys! Well, nandito ako sa taas. So, magandang view ang nasa likod ko ngayon. Today's video ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-finishing sa cement flower pot. But before we proceed guys, please don't forget to click subscribe para mano-notify kayo sa next video ko. Tara, umpisahan na natin. Now, mag-finishing na tayo. Part 2. So, ito na yung mga gamit. Gloves. At saka masking tape. Ito, nilagyan ko na. Para pang protection. Kasi magano tayo. Tapos, brush. Kutsara, tubig, at saka cement. Then mix natin to. Lagyan natin ng tubig. Yung medyo basa-basa. Ito, basa na. Tapos natin brush buong parts, brush natin para ma-absorb yung cement sa mga ito buo. Itong finishing ang medyo takes time kasi kailangan talagang malinis yung pagkagawa para maganda tingnan. Pag mag-white na siya, i-scrub natin. Yung pag may mga buo-buo, kailangan ganunin natin para yung cement papasok sa loob. Ganun. Lagyan natin. Kita nyo guys na may medyo malaki yung butas. Ganunin natin ating lagyan. Yan. Para tayo nagpasta ng ipin. Okay. Yung buho, lagyan natin ng pang pasta. Para hindi makita yung buho. Yan. So, na-play na siya. Pagka tapos nito guys, maghintay tayo ng mga 6 hours. Ipa-dry natin. Depende sa temperature. Kung 30 to 35 degree ang temperature nyo, so pwede siya 6 hours, pwede na siya lihaan. Kasi madali lang ito madry kasi masyadong mainit. Ilagay mo sa labas. A few moments later.
pagkatapos nito, pinturahan natin. Favorite color ko to, ano, yung dark gray color. Kasi modern color siya. Plain lang, wala lang design. Pero pwede mo ring designan. Depende sa style nyo. Baliktarin natin. Tapos na guys. So ito na yung cement flower pot. Thank you for watching guys. Bye.